Magandang araw! Kabisado niyo na ba ang mga iba't ibang bahagi ng iyong katawan? Sa inyong bahay, sino-sino ang mga nakatira? Kilala niyo ba sila? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang video na ito ay para sa mga hindi pa marunong magbasa. Huwag mag-alala, ito ay madaling masundan. Kailangan lang ng 3 M. Ito ay ang mga sumusunod. Makinig mabuti. Pangalawa, mag-practice, magbasa araw-araw. At ang pangatlo, magbasa pa ng iba pang babasahin. Shout out muna kay Miss Mona Lisa Ianaw Pilutin ng Novaliches Elementary School. Sana makatulong ito para sa inyong mga estudyante na hindi pa marunong magbasa. Good luck! Ito kids, ang gagawin natin. Ako muna ang unang magbabasa, tapos kayo ang susunod. Dapat malakas at maliwanag ang iyong pagbibigkas ng bawat salita. Halimbawa, ang. Pagkatapos ko, kayo naman ang magbabasa ayon sa aking pagbibigkas. Try nga natin. Ang. Isa pa ulit. Ang. Tara na, subukan natin. Pa. Kayo naman. Ulitin natin. Meal. Kayo naman. Ulitin natin. Ya. Kayo naman. Ulitin natin. Ang pamilya. Kayo naman. Ulitin natin. At sino naman ang tinutukoy ng larawan? Ta. Kayo naman? Ulitin natin. Tay. Kayo naman? Ulitin natin. Tatay. Kayo naman? Ulitin natin. Sino-sino ang tinutukoy ng larawan? A. Kayo naman? Ulitin natin. Knock. Kayo naman? Ulitin natin. Anak. Kayo naman?
Ulitin natin. At sino naman ang tinutukoy ng larawan? Na. Na. Kayo naman? Ulitin natin. Nay. Nay. Kayo naman? Ulitin natin. Nanay. Nanay. Kayo naman? Ulitin natin. At sino naman ang tinutukoy ng larawan? A. A. Kayo naman? Ulitin natin. Te. Te. Kayo naman? Ulitin natin. Ate. Ate. Kayo naman? Ulitin natin. At sino naman ang tinutukoy ng larawan? Bun. Bun. Kayo naman? Ulitin natin. So. So. Kayo naman? Ulitin natin. Bunso. Bunso. Kayo naman? Ulitin natin. At sino naman ang tinutukoy ng larawan? Ku. Ku. Kayo naman? Ulitin natin. Ya. Ya. Kayo naman? Ulitin natin. Kuya. Kuya. Kayo naman? Ulitin natin. At sino naman ang tinutukoy ng larawan? Ka. Ka. Kayo naman? Ulitin natin. Pa. Pa. Kayo naman?
Ulitin natin. Tid. Tid. Kayo naman? Ulitin natin. Kapatid. Kapatid. Kayo naman? Ulitin natin. At sino naman ang tinutukoy ng larawan? Lo. Lo. Kayo naman? Ulitin natin. Lo. Lo. Kayo naman? Ulitin natin. Lolo. Lolo. Kayo naman? Ulitin natin. At sino naman ang tinutukoy ng larawan? Lo. Lo. Kayo naman? Ulitin natin. La. La. Kayo naman? Ulitin natin. Lola. Lola. Kayo naman? Ulitin natin. Thank you, Sir Edward, for your dedication, patience, and time for mentoring Elijah and all the IVFC kids. It means so much to us parents. We are very lucky to be part of your IVFC family. Your advocacy to help children to be their best in solving math problems is very helpful. Thank you very much and God bless. For parents who are interested with our program, kindly search on our FB page called IVFC Info Page. This program is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Join po kayo.